1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Magandang araw po mga ka-rides. Bali dadalhin na po natin si Kuya Froilan sa mental hospital. Located po yan sa Cadlan, Pili, Camarines Sur. Po tayo ngayon sa Don Susana J. Rodriguez Memorial Mental Hospital. Dito po yan sa may Cadlan, Pili, Camarines Sur. Bali po ipapacheck up na po natin si Kuya Froilan. Kasi kahapon po pina-anti-gen test na po natin kasi yan po ang isang requirement dito sa mental hospital. Kapag napacheck up na po natin si Kuya Froilan, kung ano pong sabi ng doktor, kung sabing i-confine, ipapa-confine na po natin si Kuya Froilan para gumaling na po si Kuya. Ayan na po yung service ng Barangay Cagaykay, Goa, Camarines Sur. Bali dyan po sinakay si Kuya Froilan. Tay, kumusta ka mo tay? Kumusta ang biyahe, Kuya? Pinaalmusal na muna natin sila kasi maagang umalis po sila sa Cagaykay, Goa. Minute lang. Ayan po mga ka-rides, i-admit na po si Kuya Froilan. Bali ginupitan na po siya ng kanyang buhok. Bali nag-lunch muna po kami kasi inabutan na po kami ng tanghali. Iko-confine na po ngayon si Kuya Froilan, kaya ibibigay na po natin yung pera kay Ma'am Annabel Parpan. Siya po kasi yung magbabantay, kapatid po siya ni Kuya Froilan. Nagdagdag pa po si Barangay Captain Nolito Delpino ng 1,000. Bali total po ito 14,570. Bali yung 5,000 po galing kay Mr. and Mrs. Joy and Edwin Bermal, at yung 400 po ginicash po ni Sir Joven Castro, at yung 8,169 bali $150 po yung pinadala. Yung katumbas po sa peso is 8,169 galing po kay Sir Rogelio Villariasa from Chicago, USA. Bali ito na po yung 14,000. Yes, ma'am. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14,570. Sir, ano na lang po, ipatago ko na lang po muna sa unit ba? Yung kailangan ko lang po muna. Bali, sabi po ni Ma'am Annabel Parpan, ipapatago daw po muna yung iba. Bali, ilan na po muna ang bibigyan namin sa iyo, ma'am? Mga 5 lang. Mga 5,000 po muna. Kung sakali ma'am kung sakali may mga kailangan ka, message mo na lang po ko or tawagan, or lagi na lang po ako mag-update. Para kung sakali, pupunta na lang po ako rito. Salamat naman ma'am. Salamat. Salamat po. Salamat po sa inyo. Diba, Diyos mabalos po sando. Sana mapadali yung paggaling ni Kuya Froilan. Salamat po. Diyos mabalos po sa lahat ng sponsors. Maraming salamat po sa mga sumama po kay Kuya Froilan. Maraming salamat po Barangay Captain Nolito Delpino, Barangay Kagawad Mark Gilbert Pasiona, Barangay Kagawad Winifredo Pitaliano, at SK Chairman Eric Plandes. Nagpapasalamat rin po ako sa Barangay Health Nutrition Sitio Worker ng Barangay Cagaykay, Goa, Camarines Sur na sina Ma'am Marilo Bresinho, Ma'am Melody Briones, and Ma'am Ria Rodriguez.